Hello guys! Good morning everyone. And good afternoon naman po sa mga taga Pinas. Kain po tayo. Ayan, kamusta po kayong lahat? Nagkakape po ako. Guys na nag-live. Kasi pag nag-live ako, silent na lang. Kape tayo guys. Ayan, kamusta naman kayo mga langga? Ayan. Maano kasi dito mga guys, mainit. Uy, mainit na guys, hindi na siya malamig. Maraming mga ibon dito guys. Ayan, nagugutom sila siguro, kaya ayan, nagsisigawan. The way you look away when you pretend not to care. Ayan, mega love shout out to you, Sis Nazy Morphy Harang. Salamat sa iyong paharang dyan, Sis Nazy. Salamat sa pagdalaw kay host. Ayan, kamusta naman ka, Nazy? Buti wala tayo ngayong premiere, no? Alam nyo guys, sumasakit na talaga yung mata ko sa premiere palagi. Ayan. Kape tayo, Sis Nazy. Ayan, maraming salamat sa iyong paharang. Ay, wow! Wala, thank you so much, Sis Nacy. My God, Sis Nacy. Thank you, thank you. Nagulat ako dyan, Sis Nacy, ha. I-screenshot ko yan, Sis Nacy. Wow, salamat talaga, Sis Nacy Morphy. Ha, katatapos din ako coffee. Sisi, salamat talaga, Sisi. Ayun, buti pa si Sis Nacy nakakapagpalipad. Ayan.
Hindi, bawal kasi sa amin dito sis Nacy, yung mga ganyang palipad-palipad. Okay lang kung ano, pa-member kasi walang problema kasi ano, pwede siyang load lang. Ayan, nilalagay sa number. Salamat sis Nacy ulit. Ay, sis Nacy lang talaga dumalaw sa akin sa dami ng Team Premier. Charot, dalawin niyo naman ako Team Premier. Kasi alam mo sis Nacy, kaka-live ko lang talaga na yung live talaga na totoo. Oo, may iba county wala sa screenshot, super ano, chatter talaga sis. Oo nga sis Nacy, wala. Alam mo kasi sis Nacy, ngayon lang talaga ako nag-live talaga na nagpakita. Naka-silent lang din minsan kasi ako. Nasa church siguro sila. Ay oo, kasi Sunday ngayon. But it's okay. Kasi ano, nagre-regla na naman si Snacy ang aking ano, aking tawag nito. Ang aking watch hour talaga nagre-regla. Ay naku, kakainis. Daming obligasyon talaga pag monetize channel na no. Unang-una yung ano mo, yung tawag nito, watch hour mo, revenue mo, viewers mo. Ay Diyos mio Marimar. Oo alam mo nakakamiss na talaga magsimba sis. Diyos mio Marimar. 2 years hindi nagsisimba. Kaya nung umuwi ako nung ano 2019, umuwi ako sa Pinas, nagsimba talaga ako pag linggo, nagsisimba talaga ako. Kaya nga ang hirap talaga dito no, walang simbahan. Hindi, mag-pray na lang pag gabi. Kanina nga yung alaga ko sabi ko kasi ah, pag ano yan, pag nagigising siyempre talagang mag-aano yan sila, magpe-pray no. Ngayon sabi ko mag-pray ka na, sabi ko ito na lang sasabihin ko sabi niya ikaw ba nagpe-pray din, sabi niya. Sabi ko oo naman, sabi ko ano hindi lang kami nagpe-pray ng ano ng yung may oras, sabi ko araw-araw kami nagpe-pray, sabi ko bago matulog, bago magising, kung gusto lang namin, sabi ko ganun sa kanya. Kaya nga nagpe-pray na lang sisi, walang magawa kasi siyempre walang simbahan dito, so anong gagawin natin? Pero ano no, thankful ng iba sis kasi ano nakakapagsimba sila. Gaya ikaw diyan sis no, 'di ba? Ayan. Binidji ko na sis. Yung dalawang phone ko pa dito sis, binidji ko na lang para ano, tawag nito. Para lang magka-viewers. Meron naman here sis, ay buti ka pa. Gusto ko sana mag-share ng aking live stream sa ating premiere, kaso nahihiya ako. Kaya wag na lang. Mag-chat-chat na lang ako dito. Ayan, magbibisi mamaya ako guys kasi nga birthday yata ng alaga ko ngayong araw. Ayan, salamat ha. Salamat sis Nacy. Ikaw mag-share. Kaya lang di talaga ako religious pero nagpe-pray ako. Alam mo ano, hindi naman sa yung hindi ka talaga religious no. Hindi naman sa ganun sisi kasi ano talaga, walang problema kahit hindi tayo nakakapagsimba. Basta mag-pray lang tayo. Pero mas maganda pa rin simple nagsisimba tayo, 'di ba? Ganun. Hinaan ko muna to guys ang aking cellphone kasi alam yung cellphone ko na to guys, bungangera to. Salamat sis Nacy ha sa pag-share mo sa aking live stream.
Kaloka. More harang sis, nilipat ko sa Lapi, BG mo na. Ay, salamat, salamat talaga sis Nisi. Salamat sis. O alam mo naman ako talaga sisi. Dati kasi sisi, pag nagla-live ako, alternate ako nagla-live streaming. Kaso nung nagsusupport na ako sa mga premier, hindi na ako nakakapag-live. Ayun, mega love shoutout to you, Crystal Lentihas. Ayan, bigyan kita ng jacket, Sisi. Bakit wala kang jacket? Inubad mo yung jacket mo, Sisi. Diyos mo yung marimarka, Sisi. Oh. Present host. Ay, salamat dyan sa pag-present mo dyan. Salamat sa pagdalaw kay host. Thank you so much. Ay, naku. Pero yung may medal ngayon, yung first honor ngayon si Crystal, si Nacy. O, diba? Nagpalipad pa sa akin si Sis Nacy. O, ay, sana all talaga, guys. Alam nyo guys, noon guys, nung malamig dito, guys, Diyos mio. Uy, ayan. Wow. Saglit, isi-screenshot ko to, Sisi, para meron akong ano. Thank you so much sa iyong pa-member, Sis Crystal Lentihas. Ayan, ang aking new member today. O, diba? Bawi na lang ako sa inyo, Crystal, tsaka Sis Nacy, ha. Kasi Sis Nacy, parang member na yata ako, Sis Nacy, no? Pasensya na kayo, guys, ha? Hindi ako makapag-super chat sa inyo. Pa-member na lang talaga, ganun. Charot. Thank you so much sa yung pa-member dyan. Ayan guys, hindi pa pala ako magsasabi dito. Ayan, mega love shoutout to you, Sarah Kago, pre, tamsakdan pe. Uy, salamat Pri Sarah. Uy, Pri Sarah, i-BG mo ako dyan, maawa ka Sarah. Nagre-regla ang aking watch hour ngayon. Bidyan lang Sisi, hahahe, busy pa ha. Salamat Sisi Crystalline Tiha sa iyong pabidyo dyan. Sige, busy nyo ko. Uy, ayun, mega love shoutout to you, Famiglia Reyes. Paano ba dyan mag-pronounce Famiglia or Familia Reyes, ganon. Tusok na host. Ayan, bigyan kita ng jacket, Sisi. Bakit ka nakahubad, sis? Pareho kayo ni Crystalline Tiha. Nakahubad kayo. Salamat sa mga admins ng Team Premier today, guys. At ako'y dinalaw nila. Salamat talaga. Tusok na ho. Salamat sa yung patusok-tusok na dyan. Thank you so much. Ayan, Nacy Morphy. Famiglia Reyes, shout out mga sisi ko. Hahaha. Ayan, from Crystal Lentihas. Ayan, shout out doon sa inyo mga magagandang admins. Thank you so much talaga, Crystal, at saka si Snacy sa iyong pa-super chat at pa-member. Salamat kaayo. Ayan. O, diba? Actually, guys, talagang noon, guys, pag nagla-live ako, ganitong oras talaga. Kaso nga, Familia Host. Okay. Familia Silent G pa, Bigcast dito si Italia. Okay. Kaya nga, naririnig ko kasi kay General na pag nagsabi siya, Familia Host. Familia, sabi niya. Silent G pala siya pag bigkas dito sa Italia. Okay. Pero kung sa Pilipinas, Famiglia talaga, no? Familia Reyes. Ayan. Hi, Sisi Crystal from Familia Reyes. Ayan. Thank you so much sa mga admins ng Team Premier. Ang hinihintay ko si General. Charot. Siyempre, general natin yun, no? Yes, host. Ayan. Thank you so much. Oy, Prisara Kago, baka hindi ka dyan busy. Dikitan mo na ito si Crystal Lentihas at saka si Nacy Morphy, tsaka si Familia Reyes. Ayan. Ayan ang aking kasama dito, si Prisara Kago, guys. Yung mga naririnig nyo dito, guys, is mga ibon. Kasi ang mga ibon, nagugutom. Tulog pa yun, 10 AM pa lang dito. Okay. Tulog pa pala si General.
Dito sa amin is 12. O, diba? Kinoment ko na rin yung cake competente ko, guys. Visit na mga langaw to. Alam nyo ba kakahapon, o diba, nag-Ilongga na talaga si host. Kahapon, guys, nagmukbang ako dito ng pansit canton. Diyos mio, itong mga langaw na to, pasaway talaga. Sarap talaga, kainin na lang, guys. Diyos mio, marimar talaga. Bababa. Ayan. Uy, Prisyara Kago. Ito yung bahay ni Crystal Intihas. Ibababa ko, ha. Dati kasi, guys, may night boot ako. Siya yung tagababa ng ano ko, ng ng mga members, super chatters ko. Siya yung tagababa. Kaso, ang problema, sana all maraming set na ng premiere sis Crystal. Sis Crystal, wala ka bang mga kunting ano lang, kunting video? Ibababa ko sana para ito na lang ang padidikitan ko sa kanila. May mga ano ka din pala sis Crystal. Wow, sana all 1.1k views. Link copyright free sounds. Ito na lang yung siguro yung ano. Alam mo, sis Crystal, natatakot ako mag-upload ng mga may mga sounds, yung may mga song. Meron host yung kape, hahaha, kape. Saan? Dito na kaya ako sa videos mo. Kape? Wala akong nakikitang kape dito, sisi. Ay, ito. May kakaiba sa kape. Ay, 1 minutes naman yun, sisi. Mga ang hinahanap ko, mga 3 minutes. Ito na lang yung ano, yung Heroes Tonight, copyright, ito na lang. Kasi, tawag nito. Kasi pag 1 minute kasi sisi, hindi talaga dikit talaga yan. Maganda pag mga 3 minutes para dikit na dikit talaga. Ayan. Ayoko na kasing ibalik si Nightbot kasi naninipa yun ng admin, guys. First time ako nag-premiere, marami siyang sinipa na admins. Yung mga admins ng Agapi yung sinipa niya, guys. Diyos mio talaga to. Yung Nightbot ko, guys. Kaya ayan, tagam na ako, guys. Eh, bakit ganun? Hindi lumabas yung pangalan mo. Ayan, guys. Dapat may pangalan mo yun, eh. So, ayan, guys. Please connect to my member, Crystal Lentijas, and my super chatter. Saglit. Puntahan ko muna yung si Nacy Murphy. Ay, nakaka-busy talaga itong mga langaw na to, oh. Hindi na ako nagbabasa. Eh, wala din naman pala ano. Safe yung mga music ko host, hahaha. True. Talaga sis, Crystal. Pero ako talaga, ay naku, natatakot ako. Ay naku, sana malaki na yung bahay din ni sis Nacy Murphy, no. Sana all malaki na yung mga bahay. Saan ba kayo nangingisda, guys? Si sis Nacy, wala din yata mga kunting videos, mga kahit 3 minutes. 1 minute lang kasi ayoko magbaba, guys, ng 1 minute kasi hindi siya talaga totally dikit. Kasi kailangan talaga is 3 minutes or 5 minutes. Ito na lang yung Tom Ford Lipstick 41 Warm Sable Talking. Ito. Sige, ito na lang si Snacy. Yes, safe lahat yan. Try mo gamitin. Sige, itatry ko nga. Kaso pag tinry ko ngayon dito yan, sisi, mababawasan yung ano ko, yung BG. Naka-BG din kasi ito, sis, eh. Ayan. Diyos mo yung marimar. Parang, sige, try ko nga gabitin. Saglit, ibababa ko muna yung, ni sis, Nacy. Ayan, guys, please connect to my super chatter, Nacy Murphy. Wala namang tao, guys. Diba?
Ibababa ko ulit 'to mamaya 'pag maraming tao dito, guys. Nakakainis nga, guys, 'no, yung mga viewers ko noon na mga medyo marami, hindi na sila nagpakita, guys. Kasi minsan na lang din naman ako nagla-live ng ano. Ayun, mega mega love shoutout to you sis Netanil Natalie. I thank you so much talaga sa mga admin ng Team Premier. Ayan, mega love shoutout po sa aming General Buhay Italia and Family. Ayan, sis Natalie Tamsaksi. Salamat sa iyong patamsak dyan sis Netanil at sa iyong paharang. Ayan, meron ka ng jacket. Huwag mo nang hubarin yung jacket mo sis ha. Charot, ikaw pa talaga naguhubad ng jacket sis, no? Sis, andyan na yung bikini mo sis. Aray ko. Nakakaloka. Ayan, salamat sa mga admins ng Team Premier na dumalaw sa akin ngayon at saka nag-video-video. Thank you so much talaga sa inyo, guys. Talagang nagre-regla na kasi, guys, ang aking ano, guys. Ewan ko anong gagawin ko talaga, guys. Ninja ito sis, kaya wala jacket. Oo nga eh, halata naman kasi yung talagang main mo, ano eh, may profile eh. So mag-mute muna ako, guys, kasi nagpipray sila, naririnig sa live ko. O, diba? Ayan, Netanil Natalie, hello Sisi from Crystal Lentijas. Ayan, mega love shout out. Ayan. Thank you so much. So ayan, nag-mute lang ako guys kasi nagpipray sila dito. Ayan, Netanil Natalie, wag mo ako isumbong ba? Andito ako nagtatago talaga ako, may utang akong isang ayuda. Nako, Diyos mio. Alam niyo ako guys, yung style ko kasi guys, Crystalline T Hasisi, hanap ka sa GC ng admin. Hahahalagot ka Sisi Crystal, hindi ka daw nagsin. Hahaha. Dalawa pa utang mo Sisi. Hahaha. Nako, Diyos mio, marimar kayo mga admin ha.
Mga utang nyo, bayaran nyo naman. Ako kasi guys, ang style ko kasi, paggabi ako nagpi-play ng mga ayuda, para ano. So, katulad ngayon, nag-play ako ng ayuda ko, tapos yung admin playlist. So, tapos na ako, 'di ba? Paggabi kasi, siyempre natutulog lang tayo. So, siniset ko na lang yung cellphone ko guys, para at least ano. Isa na lang yung bayad na ako sa March 2, nasa page na posted, ha. Saglit lang guys ha, magpiprito lang ako ng itlog ng alaga ko guys. I mean yung breakfast niya kasi hindi pa sila nakapag-breakfast kanina. Kasi kung dadalhin ko doon sa loob guys, dyan lang naman oh, nawawala yung linya ko. Oh, so dyan muna kayo ha, wag nyo akong iwan guys, maawa kayo guys. Nagmamakaawa talaga. So, ayan guys. Ay, ayun. Mega mega love shoutout to you, Arlene Yang. Ayan, meron na po kayong jacket. Hi host, good evening. Ayan, pa-shoutout po please. Salamat. Ayan, mega mega love shoutout to you, Arlene Yang. Ayan. So, ayun guys. Ayan. Hello host. Thanks sa jacket. Ayan, pasensya na kayo guys ha. May niluto lang ako guys. Mabilis lang yun. Itlog lang naman yun. Ayan. Thank you so much sa iyo, Arlene Yang.
So, ayan guys. Ayan guys, sa mga jacket dyan, pwede na po kayo maglapagan ng inyong mga bahay-bahayan dyan guys, magdikitan. Ayan, natawa tuloy si Sis Netanil. Kamusta host? Okay lang host. Si Arlene Yang, parang nakalimutan na kita sis Arlene Yang. Pasensya ka na ha. Team Premier ka din ba Arlene Yang? Or hindi? Pasensya na kayo guys, medyo na-amnesia si host. Ganyan ba talaga guys pag cesarean? Na-amnesia. Charot, charot, charot lang tayo guys. So bakit ganun? Mainit naman pero parang nilalamigan yung kamay ko. So ayan guys, thank you so much sa pagdalaw kay host. Ayan guys, Arlene Yang, baka hindi mo pa dikit ang aking mga super chatter at saka ang aking members. Ayan, si Crystal Lintiha, si Nacy Morphy, tsaka si Netanil Natalie. Ayan. Andyan yung bahay nila sa taas guys. Baka gusto mo silang dikitan, binaba ko. Ayan. Thanks sa jacket. Welcome, welcome. Ayan. Netanil Natalie, may February 24 nga. Play ko na ngayon. Ayun. Si Crystal, busy. Alam nyo kasi guys, minsan yung mga admin busy talaga. Ayan. Thank you so much sa lahat ng admins ng Team Premier na dumalaw dito. At saka, mega love shoutout po sa lahat ng aming team, sa Team Premier po, sa mga members and admins. Ayan. Magdikit ako guys. Sige, sis Arlene Yang. Wait muna host, magtimpla muna ako ng kape para sa pulis ko. Sige. Arlene Yang, parang familiar sa akin si Arlene Yang, pero parang nakalimutan ko na. Sisi, hinahunting ka na nung isang araw pa. Diyos mio, Marimar ha. Magbayad-bayad din kayo ng mga ayuda nyo mga sisi, no? Ayan, Arlene Yang, hello. Ayan. Sis Arlene Yang, andyan yung bahay ni Sis na Nacy Morphy, tsaka ni Sis Crystal Lintihas, guys. Ayan, dikitan mo lang sila, tsaka si Netanil. Uy, magbaba naman kayo, guys, ng mga bahay-bahayan nyo, guys. Nakakatamad kasi, guys, guys, no? Magbaba ng bahay. Wag na lang ako mag-live kasi natatamad. O, Diyos mio, diba? Ganito ako guys pag nagla-live. Siyempre, inuutusan, may trabaho eh. Saglit lang talaga guys. Ayan. Ayan, sis Arlene Yang. Hello from Crystal Lintihas. Ayan. So, ayun guys. Ayan. Sige, magtimpla ka lang muna dyan si Arlene ng iyong kape. Ayan. Arlene Yang, hello from Crystal Lintihas. Ayan. Sis Arlene Yang, dikitan mo ang aking mga members in super chatter. Mga mababait yan sila. Pagtulog. Charot. Pagtulog talaga. Thank you so much, Crystal Lintihas. Oy, sis Crystal Lintihas, mag-ayuda ka na doon. Hinahunting ka na doon. Diyos mio, Marimar ka. Parang nakalayo naman yung cellphone ko. Bakit parang sa live ko ako? Parang blurred ba ako guys? Punasan ko muna guys yung cellphone ko kasi parang blurred ako. Okay. O diba? Tama, blurred na ako kanina. Ay, Diyos mio. Host, ibang account mo ba ito sis? Hindi. Ito yung main account ko talaga sisi. Yung nila-live ko ngayon is main account ko, syempre. Ikaw naman, oh. Hala, baka hindi. Oo, tama. Main ko talaga to sisi. Kasi guys, ang aking mga ninja is puro lahat pangalan ko. Except na lang yung Kate Competente. 400 plus. Ano yung 400 plus sisi? Okay po.
Ayan. Mag-backread ka lang sis Arlene Yang, nasa taas yung bahay nila dyan. Sige, ibababa ko din yung kay ano. Ito din po ang bahay ko, Arlene Yang. Ayan, Arlene Yang, pwede kang magbaba sisi ng iyong bahay para madikitan ka din nila. Pero wag po tayong magsabayan dikit. Halimbawa, pag dinikitan mo po sila, maya-maya ka na nila ibalikan. Kasi ano, kasi binaba talaga yung Arlene Yang. Hindi si Arlene Yang. Marunong ka ba mababa ng ano mo, yung link ng bahay mo? Para yun ang dikitan nila. Sa bagay, pwede na din naman i-search lang. Mafi Kalashway. Tayeb. Eh, syok, Mafi Kalashway, di? Ana sawi. Kalas ana sawi juwa, tayeb. Nung alaga ko, nagugutom na siya guys. So, ayan. Ayan, nakadikit na ako sa iyo host. Dating dikit pa host. Oo nga eh, naalala kita sis Arlene Yang, na dikit na tayo. Kasi siyempre, di ba, nag-notify, I'm sure nag-notify sa iyo ang aking live, tama. Ayan, paano yun host? Yung binababa ko katulad nito, ayan, ayan yung binaba ko. I-ano mo lang siya, i-copy link mo lang siya. Sis Arlene Yang, Sis Arling yan ganito, punta ka sa iyong mga videos, no, sa iyong bahay. Tapos, may tatlong tuldok dyan sa gilid, sa right side, sa taas. Merong tatlong tuldok. Tapos, tingnan mo share, tapos copy link, tapos i-copy paste mo lang siya dito sa live stream ko. Ganon. Pero yung piliin mong video mo is mga 3 minutes lang. Huwag yung mga 1 minute kasi hindi siya masyadong dikit pag 1 minute. Kailangan 3 minute. Ayan. Tapos, make sure guys na manood muna kayo guys ng video bago ano. Yan, ganyan sis Arlene Yang. Wag, guys, maawa kayo. Wag kayong magbaba ng live stream nyo dito guys ha. At ako'y masipa ni Lolo. So, ayan. Nagbaba na po ng bahay si Arlene Yang guys. Dikitan nyo naman mga admins. Ayan, sana yan ang bahay ko eh. Naku, Diyos mo yung marima sis Arlene Yang. Bakit hindi ba? Tingnan ko nga. Ayan. Ito nga siya. Wow, shower time with the cutie. So, ayan, oh, andito ako, oh. Premiere yata to, set reminder. So, andito ako. Sige, ay, pero maghahanap ako, sisi. Sisi, ang dapat ang binaba mo, sis, 2 p.m. Premiere yata to eh. No, tama, premiere. Sana all premiere, may premiere. Dapat ano, yung binaba mo sis Arlene Yang, yung video talaga na showing na siya. Kasi para panoorin nyo namin, yun ang didikitan namin. Katulad nito yung ano ko sa'yo, yung ninja ko, hindi pa nakadikit sa'yo. So, kung didikitan ko to, na hindi man lang siya hindi ako nakapag-view ng video mo, wala din. Napupunta siya sa spam. So, ganun. Please host, pa-help. Sure sis Arlene Yang, pero hintayin muna natin dumami yung viewers ha, kasi siyempre kakabalik ko lang kasi mag live sis, kaya parang wala akong viewers ngayon. Oo, tulog pa sila, charot. Nawala na sila talaga guys yung mga viewers ko, di ba? Ayan. Sis, may Zoom anak ko, alis muna ako ha. Sige sis Nathaniel and Natalie, ibababa ko na lang dito ang bahay mo para madikitan ni sis Arlene ha. Sis Arlene, dikitan mo sila sis Arlene ha. I'm sure mag-iwan ka din ng tamang bakas. Make sure manood ka muna ng 3 minutes video bago ka mag-like, mag-comment, tsaka mag-sub guys. Para at least ano, ito yung bahay ni sis Nathaniel and Natalie. Kasi ano niya lang yan, tawag nito, ninja niya lang yan ang nandyan. Ito talaga ang kanyang bahay. May konti kang video dito sis Nathaniel. Salamat sis Nathaniel sa pagdalaw dito ha mga admins. Thank you so much. Mga mabait talaga yung mga admins na to eh. Ito na lang yung second dose COVID-19 vaccination. Ito na lang ibababa ko kay kay sis Nathaniel. So, ayan guys. Ito Nathaniel and Natalie. So, ayan guys. Please support my super chatter and members. New member, Crystalline Tihas guys. Ayan po ang bahay ni Nathaniel and Natalie. Sis Arlene Yang. Ay hala, ito 13 seconds lang yan. Wait muna. Sige sisi. Ay okay yan. Please help mo ako magbaba host please. Salamat. Sige. Puntahan
na lang yung bahay mo, sis Arlene Yang. Ako na magbababa. Ayan mga admin, sa mga hindi busy dyan, please, dikitan nyo naman si sis Arlene Yang. I-help natin ang kanyang bahay. Sorry sisi ha, konti lang kasi ngayon yung viewers ko. Dapat kasi mahilig din pala mag-premiere si sis Arlene Yang. Kami kasi sis Arlene Yang, meron din kaming team premiere. Katulad yung mga dumalaw sa akin ngayon, mga taga team premiere yun. Nagpi-premiere kami sa aming GC. Saan na ba yun? Saan ako napunta? Sis Arlene Yang, wala ka bang mga video na mga 3 minutes lang? Yung konti lang. Hindi kasi to dikit talaga pag pag seconds lang siya. 1 minute, hindi din. 2 seconds. Ito okay na to yung 2.56. Ayan. Yung Munchkin playing with water. Ito na lang ang ibababa ko sa iyo sis Arlene ha. Mahirap talaga ngayon mangisda guys, lalo na kung ganito lang yung viewers. Sabagay mas maganda nga yung paunti-unti lang guys kasi talagang dikit sila. Mag-iwan ka lang din sis Arlene Yang ng tamang baka sa kanila. Make sure muna nga na manood ka muna ng 3 minutes video nila bago ka mag-like, comment, tsaka magdikit para at least dikit na dikit. So ayan na sis Arlene Yang, binaba ko na yung bahay mo. Ayan na din yung bahay ni sis Netanil and Natalie. Tsaka ito din yung bahay ni sis ay, Diyos mio Marimar. Hinihingal ako ni Nacy Morphy. Ayan ang aking super chatter for today. Si sis Nacy Morphy. Wala na kasi akong night boat guys. Kasi kung may night boat sana ako, boat na lang magbababa ng mga kabaybahayan nyo. So hahanapin ko na naman sisi ang iyong video sis Nacy. Oy, thank you so much sa mga nag-BG dyan guys. Shuai, Mapi Kalas. I like the way you look away when you pretend not to. Okay sis Arlene Yang, dikitan kita dito ngayon sa aking So ayan ayan sis Arlene Yang, dikitan mo din yung mga binababa kong bahay. Legit na legit yan sila mga co-admin. Dikitan din kita sisi. So I'm here sa iyong pero naglo-loading pa. Yan sisi. Dito ako sa beautiful park and Risedon Brook, Tasmania. Baby pa pala yung bahay mo sis Yang.
Sis Arlene Yang, advice ko sa'yo, sa mga live streaming, pumasok ka sa mga may hindi naman masyadong maraming tao na yung talagang mga view ang dami na kasi hindi mo sila maisa-isa na dikitan. Tsaka kailangan sa pagdikit kasi sisi, huwag sabay. Kailangan paunahin mo muna ang isa sa inyo bago kayo magdikitan. Ganun yun sis. So, watch ko muna ang video mo 3 minutes bago ako mag like, comment, and dikit. Yun. Ang langaw talaga oh. Ang ganda. Beautiful talaga yung part. Sana all. Saan ba to sisi? USA ba to? Ayan, ang mga dumalaw dito sis Arling yan, puntahan mo lang sila. Ayan. Sure sisi, dikitan kita sa aking mga ninja sisi. So, look. Dikitan pa kita dito. Ibang video lang ang anuhin ko sa'yo sis Arlene niya. Sa isa. Cute, ang cute ng pusa mo sisi. Let's wash the dishes. Wow. Being a four parent makes life more wonderful. Wow, sana all. So, ayan sisi, I'm here. Sa iyong salamat host. Ayan na sisi dalawang account to ha. Iba-iba ang video na inano ko sa iyo para stay ko muna siya ng 3 minutes. Nabalik, diba? Sisi kahit yung mga ninja ko, wag mo na silang balikan. Ito lang talaga yung main ko, ang iyong balikan. Malalaman nyo naman yun guys, yung main ko kasi mas marami yung videos. Kasi yung mga ninja ko, iisang video lang yung ina-upload ko o dalawa. Yung para maging legit lang siya na ninja. Ganun yun. Pero pare-pareho lang yung mga ninja ko. Pangalan ko lahat. May isa pala akong pangalan, Kate Competente. Itong ididikit ko ngayon sa iyo, sis Arlene Yang. Kate Competente siya. So, wala pa siyang 3 minutes. So, ayan. 3 minutes na siya, guys. So, didikitan kita. Like. Dikit. Sige, ikakalimbang na din kita. Oo, ako din. Pag nagdikit ako, play ko muna para makapasok talaga kasi sayang din. Basta salamat host. Very welcome sis Arlene Yang. Walang anuman. Ayan. Ayan, natimplahan mo na ba yung iyong husband ng Andis Arlene Yang? Ang iniinom ko naman, tapos na ako magkape. Mainit lang to na tubig. Kasi, pag maaga kasi guys dito, ayokong uminom ng malamig na tubig. Kaya gusto ko mainit na tubig. Dinikitan na kita dito sisi, pero pusing ko na lang yung video mo para at least may nagbo-view sa'yo. So, dito sa kabila, push please. So, wala pa siyang 3 minutes. Ayan si Arlene Yang, dikitan mo din yung mga binababa kong bahay dyan kanina. Sina si Mayor Morphy, Netanil and Natalie, tsaka si Crystalline Tihas. Legit na legit yan sila guys. Mag-iwan ka lang ng bakas siya sa kanilang video, sis Arlene. Babalikan kanila mamaya. Kasi busy pa yan sila din. Tsaka tamang-tama yan kasi mamaya pag nakita nila yan, doon ka na babalikan, 'di ba? Hindi kasi maganda 'yun, mas spam ka na lang kasi pag magbabalikan kayo agad. Ganun. Ayan, wait muna host. Ang
Pusa ako, pakain muna. Pakain ka muna sa pusa mo. Sige, sige, go ahead lang sis Arlene Yang, no problem. Okay. Naku, na busy kunti. Sige lang. Ako nga habang nagla-live dito, nagluluto ako ng breakfast ng aking alaga. Pero alam din naman kasi ng amo ko na nag-YouTube ako. So, I'm sure alam din nilang nagla-live ako. Ayan. So, ngayon lang talaga ako naka-live, guys. Ilang ilang weeks na din akong hindi nagla-live ng totally na nagpapakita ako. Pero nagla-live ako pag mga gabi na. Mga 12 kasi medyo mahina ang aking linya pag ganitong oras. Pero thanks God nga kasi okay ngayon ang linya ko. Kahit 2 hours lang ako every live stream ko, okay na sa akin. Kasi ngayon talaga yung watch hour ko is namumula. Nagre-regla, guys. So, ayan. Naka 3 minutes na ako dito. So, 4 minutes na nga. So, ayun guys, para makita din kung sino nagdikit sa'yo para mabalikan din. O, tumpak. Tama yan, si Arlene Yang. Ako, alam nyo guys, pag nagdidikit ako sa isang tao, nanonood muna ako 3 minutes ng video niya, tapos nilalike ko talaga yan. Kasi bakit naman natin ipagdadamot yung like lang guys. Tapos bago ko dikitan, tapos nagko-comment talaga ako guys. Pero wag kang mag-comment doon na pakibalik na lang yung ganun kasi mai-spam yun. Ganun siya. Marami ka din palang viewers pag nagpi-premiere CC. I'm sure may mga GC ka din na team premiere, no? Team Undying. Saan ba tayo nakakilala, sa GC ba? Actually, ako marami din akong GC, guys. Nagla-live streaming ako. Ngayon kasi, hindi naman ako nag-alis sa mga GC na yun. In-ignore ko lang siya. Ayan, thank you so much po sa so medyo nag-loading na ako guys. I'm sure medyo mahina na ang aking linya. But when I was a child, before I remove all the innocence, my father would let me have. Ayan, mega love shoutout to you, Turkish Pinay Vlog, Tamsak Danho. Salamat sa iyong patamsak dyan, Turkish Pinay. Ayan, meron ka namang jacket dyan. Pwede ka magbaba ng iyong bahay at pwedeng magdikitan dyan. Ayan, andito lang si host guys ha. Ay, thank you so much dyan sa iyong patamsak. Itamsak nyo na ang lahat ng gusto itamsak dyan guys.
Turkish Pinay Vlog. Thank you so much sa pagdalaw kay host Turkish Pinay. Ayan, Turkish Pinay Vlog. Baka gusto mong dikitan yung mga nandyan. Konti lang naman. At least, di ba? Alam nyo guys, mas maganda magdikitan kayo. Konti lang. Kasi, dikitan, di ba? So, ayan. Sis Arlene Yang. Ayan. Meron tayong bagong pasok. Si Turkish Pinay Vlog. Pwede mo siyang Turkish Pinay Vlog. Di ba? Yan din yung ng main account mo, sis Turkish. I'm back. Thank you so much sa iyong pagbalik, sis Arlene Yang. Sis Arlene Yang, ayan si Turkish Pinay Vlog, oh. Baka gusto mo din siyang dikitan. Ayan. Turkish Pinay Vlog, pwede kang magbaba ng iyong bahay para madikitan ka ni sis Arlene Yang. Meron akong ano sa Facebook, sis Arlene Yang. Hi Turkish, from Arlene Yang. Ayan, meron akong Yang din siya, pero lalaki sa Facebook ko. Nakalimutan ko yung pangalan niya eh. Chef yan siya, chef cook yata. Tapos, palagi siyang nagpo-post. Kaya nakikita ko siya. Yang din yung ano niya. Ayan, magdikitan tayo. So, lumamig na ang aking ano guys. Ang aking ayan, magtikitan tayo. Ayan. Ako, nagtamsak lang siguro yan si Turkish Pinay Vlog. Sis Arlene Yang. Lumamig na ang aking tawag ito. You always asking me this world I say, and tell me what it's meant to be. Every single day you're always asked this way. For how many times I told you I love you, for this is all I know. Inubos ko na lang ang aking lumamig na yung aking mainit na tubig guys. I never go far away from you. Even the sky will tell you now I need you so. For this is all I know. I never go far away from you. Ang daming nag-ano ngayon, nag-live. Nasaktan
marinig ang pag-ibig ko. Turkish, ito ang aking bahay. Ayan. Ayan. Turkish vlog. Andyan ka pa ba? Ayan daw ang bahay ni Sis Arlene Yang. Ayan. Baka hindi ka pa dikit sa kanya. Dikitan mo na yan si Sis Arlene Yang. Mag-iwan lang ng tamang bakas. Make sure po manood muna ng video bago magdikitan, guys. Bigay mo din sa akin ang bahay mo. Salamat. Baka wala na yata si Turkish. Baka nagtamsak lang siya, Sis Arlene Yang. Baka busy. Kaya ayan, tamsak lang. Sapat na. 'Di ba? Ibig ko sa'yo'y di magbabago. Habang tumatagal, lalong nag-iiba yung buong buhay ko'y inaalay sa'yo. Kapag nawala ka'y wala na rin ako. Nakakamiss mag-videoke, guys. Ay, andyan pa pala si Turkish Pinay Vlog. Pwede pa visit new upload host. 3 minutes lang yan. Salamat. Okay. Puntahan kita dyan, Sisi. No problem. Nawala kay wala na rin ako. Ayan na si Arlene Yang. Andyan na si Turkish Pinay Vlog. Puntahan mo na ang kanyang bahay. Masustansyang ulam. Sinabawang ulo ng salmon. Wow. Yummy ito, Melay Kitchen. Uy, ikaw pala to, Melay Kitchen. Ano ka ba? Dikit na tayo, sis Melay Kitchen. Ayan, oh. Oh, dikit na ako sa'yo, Melay Kitchen. Bakit iba yung pangalan mo ngayon? Ano ba yan, sis Turkish? Sige, i-watch ko na lang to. Sis sis Melay Kitchen. Ayan, mamaya host, punta ka sa aking pagligo ng mga munchkin con 7 PM Pinas time. Okay, sige sisi. Naka-click the bell naman ako sa iyo eh. I'm sure notify yan mamaya. Pero pag hindi ako busy, sisi ha, kasi mamaya busy na ako kasi ang alaga ko ngayon, birthday niya. So, kaya ako nag-live ngayon para mamaya hindi na ako magla-live. Ayan. Oo, puntahan kita, Turkish from Linyang. Salamat, host. Welcome sa'yo, sis Turkish. Ikaw ba to Kaya sabi ko parang ninja mo ba to ito, Melay? Yung Turkish. Come. Magko-comment ako dito si Storkis ha. You always asking me. Ayan, salamat host from Turkish Pinay Vlog. Welcome sa iyo, sis Turkish. Ayan, ninja ko to host. So, kaya pala. Kaya nga parang familiar sabi ko eh. Yes, host ninja ko. BG host while nagbablog. Okay, sige sis Turkish. Thank you so much sa pa-BG mo dyan ha. Need ko talaga ngayon yung watch hour kasi nakapula ngayon yung watch hour ko. Nakakainis nga eh. Ayan, salamat host from Turkish Pinay Vlog. Ayan, salamat din sa iyo sis Turkish Pinay. Ayan, pinapanood ko pa yung yung masustansyang ulam mong sinabawang ulo ng salmon. Alam mo sis, nakakamiss na talaga itong isda. Kasi kami dito, minsan lang kami nag-iisda. So, ayun. So,
Sarap. Naglalaway ako sis. Parang nagutom tuloy ako sisi sa iyong masustansyang ulam. Ay, ang hingay ng mga ibon dito guys. Ang sarap. With kamatis. Tsaka with ito sisi. Dahon kamote ba? Wow, may harang pa sisi dito. Skip ko ba sis? Charot. Sige, hindi ko yan i-skip sisi. Chway. Oo, host, mas masarap ang isda. Oo, masarap lalo na pag sinasabawan siya. Ayan, salamat host. Pasalamat ka dyan sis Turkish eh. Walang anuman yun sisi. Tayo-tayo lang naman na mga small YouTuber na kailangan magtulungan sa ating mga revenue. Kaya ayan guys ha, sa mga dyan, huwag nyo naman skip yung mga harang. Ayan sis Arlene Yang, huwag mo naman skip yung mga harang namin ha, yung mga pinupuntahan mo may mga harang. Kasi one of this day, pag na-monetize ka na, malalaman mo yun kung bakit hindi ini-skip yung mga harang. Kasi para pasok sa revenue yun guys. Katulad nito, ayan, may harang si sis Turkish. Nasa Turkey ka pala sis Melay Kitchen. Akala ko nasa USA ka eh. I like the way you look away when you pretend not to care. I like the temples on the corners of your way. Mga 3 minutes din sisi yung harang mo. Like you for so long, sometimes it's hard to bear, but after all this time, I hope you wait and see. Love you every minute, every second, love you everywhere and any moment. Always and forever I know I can quit you, 'cause baby you're the one. I don't know how. Maglaro muna ako dito guys. So mas maganda na lang si Bubbles. Wala akong madut-dut guys. Puro naka-BG ang aking mga cellphone. So ayan, natapos din yung ads mo sisi. Salamat sa iyong pabidyo dyan sis Turkish Pinay Love. Akala ko tapos na. Meron pa rin 10 minutes. Make it yours at home. So tapos na pala. So done na siya sisi, look. O diba, natapos din. Salamat din ho sa pag-watch. Welcome sa iyo sis Turkish. Walang anuman. Parang malamig na yun dito guys. Bakit ganito kaya no? Maitim yung ganito natin dito. Nilalagyan ko nga ito guys ng Vaseline eh. Pag ganyan maitim talaga siya. Grabe yung panaginip ko kanina guys. Share ko lang sa inyo Umuwi na daw ako ng Pinas. Parang ang gulo naman yun ng panaginip ko.
So, i-close ko lang siya guys ng 2 hours, pero matagal pa siya guys. Ano pa, 50 minutes pa. Kaka 1 hour lang niya eh. Thank you so much sa mga nag-BG-BG dyan guys ha. Thank you so much. Kahit cellphone ko guys, Ninja ko, binibidyo ko para lang sa WH ko guys. So sad to say na namumula ang aking tawag nito. Sis Arlene Yang, andyan ka pa ba sisi? Ayan sis, Turkish Pinay Vlog. Baka naman gusto, pwede mong dikitan si Nacy Morphy, tsaka si Crystal Lintihas, ang aking new member and new super chatter today. Ayan. Diyos mio Marimar, wala palang jacket tong ninja ko. Lagyan ko nga ito. Bakit ganun? Hindi ko siya makita sa aking live. Yung ninja ko. Bakit kailangan puso ay masaktan bago maintindihan ang siyang nararamdaman? Yakap at halik ay nadarama pa rin dahil tanging ikaw ang siyang lahat. Mawalay ka ng minsan, hindi ko matanggap, kulang ang sandali. Pag ika'y wala, sadyang walang-wala ka, wala rin ang tuwa. Ayan, Melay Kitchen, baka gusto mong dikitan. Si Crystal Lintihas, ayan, binaba ko ang kanyang bahay. No one ever saw you like a true. No one else would I want but you. I never knew just what they say. This time, say everything and know the symbol. Cause there's something in the way you look at me. If you say my heart knows you're the missing piece, make me believe there's nothing and this world what I feel. I never know what's to see, cause there's something in the way you look at me. So guys, ayan, binababa ko po ang bahay ni Sis Crystal Lintihas guys. Dikitan nyo naman siya. Tsaka ni Nacy Morphy, ang aking super chatter at aking new member today. Maybe it's you I'm thinking of, let this broken heart of mine. It's you I'm reaching for.
Baga't mahal kita, iniisip nila ay hindi mahalaga. Mahal kita maging Kapag sinabi mo ako'y mahal mo, hanggang langit ang bundok. Nafi kalasway. You're always not offended. Kitang iniibig, tagal na akong nakakaloka. So love me like you do, touch me like you do, I've been waiting for.
Natatawa ako sa mga video, guys.
Ayun, mega mega love shoutout to you. It's me, Dayan. Thank you so much, Sisi. Ayan, bigyan kita ng jacket, Sisi. Thank you sa pagdalaw kay host. My turn. Ano, hindi ako nagbibigay ng schedule. Ano ka ba, Sisi? Tamsak Balls. Salamat sa iyo, Balls. Ahaman to. Unsa man ang ahaman to. Salamat, it's me, Dayan. Ayan na, may jacket ka na, sis Dayan. Ayan. I-close ko lang to, it's me, Dayan. Thank you so much sa iyo, Turkish Pinay Vlog, sa iyong pabiji-biji kay host dyan. Thank you so much sa hindi pag-alis kay host. Ayan, thank you. Ayan, it's me, Dayan. Ngano na aka sa gawas. Diri man ang nindot signal nako. Kay kung sa sulod na pastilan jud lagi magluding-luding man ko Dayan oy. Diri ko sa gawas pero murag lamig pa man gamay oy. Wala na ba ako nag-jacket kay ingon ako init naman karon. Parang naantok nga ako dito sa labas oy. Diri man ko sa gawas kay diri ang bitaw medyo tugnaw pa. Maoy. Medyo tugnaw pa nga karon ba nya wa pa jud ko medyas na pastilan lagi. Magmedyas na lang ko taod-taod. Di ka busy diha, Dayan. Nagunsa man ka diha. Bisaya man di ay gali ka, Dayan. Oy. Natawa ako sa senior ni Michelle sa natin GC. Si Maring Moy, gising na si Maring Moy. Ay ha pa ko human kuskos na pastilan lagi oy. Ako wa man jud ko dinanguskos kay may katabang man din eh. Pero unya magbisi na ko kay may gani karon kay wa ta premier karon oy support magpahuway man ang atong mga mata. Sakit man jud nakatutok ng permanente sa cellphone no, mag-support ka. Dili man pwede dili ka makatutok kay simpre magkumin-kumin ka man magdot-dot man ka diha. Na nagluto man akong kumpari sa taas nya hamot kaayo iyang linuto oy. Unya magbisi na ko Dayan kay magano man ko sis magparty man di unya akong alaga mao man dili man jud ko Bisaya Dayan Ilongga baya ako. Pero nakabawo lang ko sang Bisaya kay daghan man ko di kauban Bisaya. Bisaya. Maybe it's you I'm thinking of. A man is broken heart of mine. It's you. Nakakaloka, nag-my turn ako tapos yung hindi ko pa nilagay yung pangalan ko. Diyos niyo, Marimar. Lami jud pa jud matulog dani ganina ba unya kay need na jud magmata kay ang ako mga alaga mata naman. So it's 20 minutes na lang at ako'y magpapaalam na guys. Tagal naman. Yala.
So, I'm back, guys.
So, ayan guys, 10 minutes to go at si host ay magsa-sign out na guys. Fly up without my name, I feel so strong, 'cause I need you, baby. Minsan guys talaga nakakatawa yung mga GC natin. Just smile on your face, let me know, like you need me. There's a kiss in your eyes saying you never leave me. Touch your heart, say you catch me. Ang bango talaga guys ng niluluto ng ng kumpare ko sa taas guys. Sarap sigawan mo. Sarap naman ng niluluto mo dyan. Bigyan mo ako dito. Kaso, andyan yung amo kasi niya guys. So, i-close ko na lang to ito guys ha. It's 6 minutes to go.
Ayun, mega mega love shoutout to you, pre Iday, Idoy, tamsak, pre, bakit wala kang jacket, pre, bigyan kita, walay harang, hahaha. Naku, mag-refresh ka dyan, pre Idoy, may harang yan. Kanina pa dyan sila nagsabi na harang, charot. Ayan, it's me, Dayan, Dayan, hyper. Ayan, si Dayan, Dayan. Aywan ko kung andyan pa si Dayan, Dayan dyan. Salamat, pre Idoy, sa pagdalaw kay host. Nako, Pre Idoy. Kamusta naman nating revenue, Pre Idoy? Sige daw, mag-refresh ako. Sige, refresh ka. Pero kung wala talaga, di hayaan mo na yung mga harang-harang na yan. At least okay na yan, makaview ka dyan. Charot. Tulog na yan si Dayan. Tulog na yan si Balls. Si Bulbols, tulog na yan. Grabe tawa ako kagabi sa admin Pre Idoy, agoy revenue kaluoy Ginoo ko oy. Ay Idoy, Pre Idoy ambot na lang kahani nga tong revenue nin unsa na lang kahani. Sarap ng upo diyan pre ya. Oo nga medyo malamig kasi pa ng konti, hindi ako naka-jacket, hindi din ako naka-medyas. Lamigin pa naman ako Pre Idoy. Oo, nakaupo ako ngayon sa ngayon. Pero mamaya may party dito yung alaga ko magbo-birthday mandi. Bakbaka naman yung utos-utos. Ang lupit maningil ni Hyper Diana. Ganyan talaga si Balls. Bombay yan eh. Kaya nga ako, alam mo Pre Idoy, talagang inaatupag ko na pagkagabihan. Bago ako matulog, siniset ko na yan yung mga playlist kong mga ayuda. Para at least pagka bukas, isisend ko na lang siya. Di na ako sisingilin ni Bombay. Ano ka ba? except na lang nakakalimutan ko, di ba? Ako kasi pwede ako mag-play dito pag tulog na yung mga tao dito. Kasi pag gising, Diyos mio, kaluoy na lang ako magloading-loading. Ang hirap pala mag-whitey, pre, Bombay na pango. Bombay na pango, Diyos mio. Wala na, naigo ko pre Ay, pre, hirap talaga mag-whitey, pre. Kaurat, pre, kasi nang stop. Kasi minsan stop. Kaya nga minsan magi-stop lang yan kasi siya Pre Idoy kung halimbawa loading ang iyong net. Kasi ako mas gusto ko siya na piniplay ng tapos minsan kasi siyempre pag gabi kasi nagigising pa ako, umiihi ako. So siyempre tinitingnan ko din kung nag-stop siya. Pag nag-stop siya, di anuhin ko na naman. Ngayon lang talaga ako nag-live ngayon Pre Idoy. 'Di ba? Alam niyo naman pag nagla-live ako naka-silent lang. Ngayon ko naman binalik yung live kasi siyempre medyo hindi naman masyado malamig dito sa labas. Okay yung dito net. Pero pag sa loob kasi, Diyos me, yung marimar. Nung taglamig kasi guys, hindi ako masyado nagla-live dito sa labas kasi kita nyo naman minsan kahit malamig noon nagla-live ako para sa aking pero ngayon nagre-regla na talaga. Kahit minsan ini-expect ko tuloy-tuloy yung play kaso na-stop talaga. Oo, ganun talaga, meron talagang ganun nag-i-stop. Pero alam mo, maganda naman kagabi kasi tuloy-tuloy lang siya, hindi siya nag-stop, mabuti nga. Tapos kagabi, nalobat lang itong cellphone ko kasi na isang medyo mabilis malobat. So siguro mga sa admin playlist na pinlay ko, mga 9 na lang. So mga oras kanina, mga 7, tiningnan ko, lobat na cellphone ko. Tapos ayun, chinarge ko, pinlay ko agad. So ayun, natapos siya agad. Ganon. Medyo malamig pa konti dito. Sabihin mo na kung anong gusto mo, kahit ano'y gagawin para lamang sa iyo. Sinusundan ko talaga kayo ni Sis Iday, Pre Idoy. Ando na naman ako sa sa watch to watch ni Maring Moy. Inad niya ako doon kagabi. Naminchin. Bagsak lahat pre, regla lahat sa akin. Hindi magano ka, mag silent LS ka Pre Idoy. Pero iwan ko lang kung totoo para pag wala daw, kahit naka-silent ka daw, pag wala kang
viewers, wala din. Pero kung sa akin naman, pag mag-direct kasi, dapat kasi minsan pag nagla-live ako direct sa YT. Kaso nga lang, ito naman pag direct, parang naglo-loading siya. Ilang beses na ako nag-try ako pre-idoy na mag-silent LS, loading siya pag direct. Pero pag StreamYard, hindi. Kasali kami doon, di man ako maka-LS pre. Bakit? Paggabi, silent LS mo lang, tapos i-BG mo yung ninja mo, BG din si si pre-iday, si sis iday. Ganun. Ako, alam mo ako, ganun ginagawa ko. Binibidyo ko lang yung cellphone ko. Kahit isang cellphone lang ang i-BG. Kasi iba naman yung linya ng isa, iba din naman yung linya ng isa. Ganun. Kasi mahirap talaga, pre. Kasi pag bumaba ng bumaba yan, di mo yan maatupag, pre, na pastilan, agoy. Tapos pre, tawag nito, baka next weekend na naman, may aalis na naman kami, uwi kami sa aming bahay. Wala na naman ako doong net. Ewan ko kung ilang days kami mag-i-stay doon, Diyos mio marimar. Sad life talaga ang buhay ko pag walang net. Pag walang net, ang ginagawa ko, pre, nagi-games na lang ako. Kasi yung mga games, yung katulad ng solitaryo, yung ganun, wala naman na yun eh. Kahit wala kang net, pwede ka makapag-game. Simula na sipa ako ni Lolo, di na ako maka-LS. Uy, pag sinipa ka ni Lolo, mag-ano ka sa kanya, mag-email ka. Kasi ako dati, noon, ilang beses ako sinisipa ni Lolo, nag-email ako sa kanya. May nagturo sa akin dati eh. Tapos nung time na yon, hindi na niya ako sinisipa. Ganun. Kaya asa ako sa premiere, ilang months na. Uy, pre-idoy, mag-StreamYard ka. Pag mag-LS ka, mag-StreamYard ka. Ginawa ko na madaming beses na. Talaga? Bakit ganun? Ako kasi nung dati, nung team focus pa nga ako, tawag nito, sinipa ako ni Lolo. Tapos, sino nga tumuro sa akin na mag-email ako kay Lolo? So, nag-email ako. Tapos, simula nun pre, hindi niya ako sinisipa. 5 months na di ako maka-LS. Ay, ganun. Kahit na StreamYard pre, hindi ka pa rin makapag-LS. So, thank you so much sa aking 2 million viewers dyan. Na-late na talaga to si pre-idoy ko. Take me, look into my arms, I've known. Need me, when you break my heart. Marami talaga nag-PPM sa akin guys, BLS, BLS, BLS. Kasi diba doon na nga ako sa nagkakaisang Pinoy. Bawal basta live sa YT, di ako maka-live. Ay bakit ganun sa'yo pre? Sa direct, hindi din ka maka-live. Sa StreamYard, hindi ka din maka-live. I-try mo sa Camera Free Live. Mag-install ka ng apps na Camera Free Live. I-try mo kung makakapag-live ka doon.
Oo, pre-Idoy may bata, pero talagang need ko na talaga magpaalam pre-Idoy kasi naka 2 hours na din ako. So ayan, thank you so much po sa mga pumunta dito. Ayan, kay pre-Idoy, sa mga admins. Thank you so much po sa admin ng mga Team Premier, Netanel and Natalie, si Morphy, si Dayan Dayan, tsaka si Crystalline Tihas. Ayan, sino pa ba yung pumunta kanina dito? Si Arlen Yang. Ayan, maraming salamat sa inyo guys sa pagpunta. Maingay. O, dito ng mga alaga kasi nasa labas na sila. Bye, salamat. Salamat din, Pridoy. Bye-bye. Ayan. Ayan, may competency vlog sign out. Bye-bye, guys. And thank you so much. God bless.